So, what's up? So, ngayong araw papunta tayong Sual sa may Bagbag Beach, no? Pupunta tayo sa may Little Batanes ng Sual. Pumunta kasi kami kanina sa may Aguilar, sarado sa may daang Katutubo. So, diretso tayong Sual. So, sana hindi din sarado. So, dito tayo sa may Little Batanes sa Sual, no? Picture. So, bago tayo makapasok, kailangan nating mag-login, no? Dito, sir? Nakar ko laman. Hindi medya ba?
Para kang nagpipinitensya. Sakit sa payong bato. Sana wag mag-iwan ng basura dito. Wala na basura. Go! Gagawin dami siya. So ayun guys, no, nandito kami sa may Little Batanes. Kaya lang mali yung nadaanan namin paakyat. Imbis na doon kami umakyat. Akala ko mahulog na ako. Woo! Sulit! 100 islands, makikita mo na dito. Brother-in-law ko pala, si Kuya Roger.
Ang hirap umakyat, tapos dapat may dala kang tsinelas pag pupunta dito. Kasi bago ka makaakyat, madadaanan mo yung mga mabato. Tapos matutusok na bato, masakit sa paa. Kaya ang ginawa namin nagsapatos, kaya lang mababasa ka dun sa baba eh. Kaya kahit nabasa na, go pa rin. So ayun, pababa na tayo ng Little Batanes. Kanina mali yung inakyatan natin. Naging mountain climbing yung nangyari. Hindi ko alam kung saan ako kakapit. Akala mo madali lang pumunta dito, hindi pala, no? So mas madaling bumaba kaysa umakyat. Nakakapagod. Naubos yung kinain ko kanina. Yeah. Mga nakasapatos lang yung malakas. So ayun, pauwi na din kami, no? Nakakapagod din, nakakaingal. So ayun lang guys. Until next ride, this is RideLife Moto Babush. Until next ride.